Alam nyo na ba kung ano yan? Anong trabaho to? Meron ba nito sa Madrid? I think so. Letter R lang. Letter R. R. Letter Oy! R. Wow! R. Ano kaya yan? Ano yan? Trabaho to, trabaho. Anong klaseng trabaho to? Baka magulat na naman tayo sa sabihin. Ay, naku, Kim. Pumatok ang lobo. Wala po, letter T. Tayo ay may Meron pa tayong anim na lobo. Tayo ay may lobo. Sabi ni Mr. Rico and Bin, sabi ni tama Emerson. na. At saka ni Jim. Oh! Ha? Ha? Ano yan? May makakahula na ba nito? Oh, hulaan nyo na yan. Konti na lang, oh. Trabaho. Ay, alam ko na yan! Oh, Meron ba ito sa Madrid? wala. Sa mga ano to? Sa mga industry tong trabaho na to? Mga kotse siguro. NASCAR tracker? NASCAR tracker. May nalaban ba kay sir? Hindi. Ang letter Mali yung kay sir kasi kung tracker, Walang... May walang C hula. or A eh. NASCAR driver. Sabi ni Mr. Ed. Driver. Ah! Yung logo natin, dalawa na lang. Yes. So, pag pinalabas natin yung NASCAR driver, dapat tama yan. Yeah! Driver. Sabi ni NASCAR sir. driver. Sabi ni Oh, sir. hula din yan, oh. Buisit! Sabi din ni Ray driver. Galing ni Mr. Ed. Magaling yung ano, magaling yung... Congrats, Mr. Ed. Meron ka na ulit na Wait lang, may sumagot load. na NASCAR Archer daw. Archer. Bakit pwede naman sana Patay na Archer? dyan. Ano to? Ano ba Anong, yung- ano ba yung Yung NASCAR? driver ng NASCAR, parang Ano sa ba mga yung racing NASCAR? siguro yan. Ah.